mga Mars at Pars, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Ars Gabi at Peps of Mama. Charot! GR nga pala. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, subscribe mo na yan. Just click the notification bell for more updates. Today's video mga Mars at Pars, ang gagawin na po para natin ngayon ay magluluto tayo ng Maruya or Baruya kung tawagin dito sa aming bayan na Negosyong. So mga Mars at Pars, umpisa na nga po pala natin magluto ng Baruya. Ayan! So, yung una nga po pala natin gagawin is dudurog-durugin natin ang saging katulad ng pagdurog ng ex mo sa'yo. Charot! Ang next natin gagawin is maglalagay na tayo ng egg. Depende po sa lulutuin mo. Ako kasi, 4 lang ang ginamit ko. So, medyo madami kasi yung lulutuin natin. At maglalagay na po tayo ng kalahating kilo ng sugar. Damihan mo na magka-diabetes ka, kaloka. At isunod na po nating ilagay ang 1 kilong harina at baking powder. At paghaluin na natin. Ayan. Haluin na po natin ang ating Baruya. Baruya. Makabili na nga ng ring light. May mapanalo na. Sorry po, medyo balog tayo. At syempre, hindi mawawala ang tubig. Maglalagay tayo ng 1 pitcher na tubig, pero dahan-dahan lang po natin ilagay at halu-haluin na natin. Ayan, halu-haluin lang po natin hanggang sa makuha na natin ang lapot na gusto natin.
So, umpisa na nga po natin lutuin. Ayan. Niluluto na nga. So, ayan. Hintayin lang po natin maluto siya hanggang sa maging golden brown.